muli sa lahat. So ang ano po natin ngayon, ang topic natin na common po nagiging problema ng mga users ng Google Meet. So ang ano po natin ngayon ay aalamin natin kung ano nga ba ang mga posibleng dahilan bakit walang audio ang Google Meet. So ang pinakauna po ay i-check natin meron bang naka-install na driver application o program sa inyong device manager ng inyong computer. So paano po gawin yon? So para po gawin yon, ang pinakauna po natin ay punta po tayo sa search engine ng inyong laptop o computer. Type nyo lang po ang device manager. Pag naandun na po kayo sa device manager, so dalawa po dyan ang icon ng audio o kaya sounds. Ito po, tsaka ito. Kung may problema po yan at hindi naka-install, may error po na lumalabas dyan. Itong dalawang yan, mayroon po dyang error na lumalabas dito. Yan. Kahit dito sa sounds, meron yan dyan. Pag yan po ay hindi pa naka-install. Malimit po kasi kapag ang laptop or ang computer is na-upgrade siya sa latest na version ng Windows operating. So malimit ang lumalabas po dyan, integrated audio lang na default free na pinoprovide during installation. So kapag hindi po naka-install yon, ang lalabas po dyan, may tutunog pa naman. Kaya lang pag nasa meeting ka na kasi, halimbawa mga online presentation, hindi po gagana yon. Kailangan talaga i-install yung original na driver na kailangan ng laptop nyo. So reminder lang po, bawat laptop po nagkakaiba-iba ang manufacturer ng mga audio at sound. Halimbawa po dito sa example natin, ang manufacturer po na naka-install dito ay Conexan. So may mga laptop po na Realtek ang manufacturer ng audio, Qualcomm, Nvidia, at marami pa pong iba. So dapat po ganito ang lalabas dun sa device manager nyo. Kapag wala pong error dito sa unahan, ibig sabihin po niyan properly na na-install ang driver ng inyong audio. Kung iyan naman po ay may error dyan, para po ma-fix yun, i-right click nyo lang po ito, tapos update, para po ma-install at ma-update ang driver nya. Ganon din po dito sa sounds sa baba. Ayan. Pag walang error dito, ayan, ibig sabihin proper po siya na na-install. Pag may error po, right click lang, update. So kailangan po dyan, ang number 1 na requirements ay kayo ay nakakonect sa internet para direct na ma-install ang driver. So ganun lang po ang unang checking para ma-check kung na-install nga ba talaga ng tama ang audio o sounds sa inyong computer.